mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Hoy mga fans, pakusog na ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy dangugaan sa kuyang orasyon. Oy pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Every day at school, teachers here, teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the game. Bago kita mga tugang magpadagos kang programa, inutong ko may ka-clarify mo na ako, tabaka malingawan ko, ano? Kaya, nagkapirang bisis na nadarag ang pangarang ko diyon sa mga kontrobersiya, no? Linawon ko lang po ini, ang sa kuyang pangarang, pirang bisis nang nadadamay sa ururon tabi diyon. Maski anong mga pagabot sa mga kuan baga, mga kontrobersiya na nadadamay ang sa kong pangaran na di ko aram kung pigtasarabay-sabay nindo ako diyan. Di ko aram tabi kung nata ka mo na mga tao sa mga konsisay-sisay diyan ng mga intrigero. Pigtasarabay-sabay nindo sa kong pangaran na di tabi ako diyan kipakaisi. Ang pigigibo ko para sa na po yan sa partikan sa kuyang trabaho. O gusto ko lang tabi yun na magugma. Di nito ako pagparasabay-sabay sa mga orintriga ninyo yan. Tako tabi, di ako nagpapadara sa mga araw ka. Kaya lang, may nagtaram na diyon. May nagtaram na tabi. Kaya, gari gusto ko naman na magtaram. Sabi ko, garo nga niya ko, haluita naman ining pigtago-tago sa sakuyang daghan junior. Habo ko tabi na, baka madamay sa mga aki ko, sa pamilya ko, baka madamay sa mga taga-DCGB. Kaya ning problemang ini, napigpaparatararam nindo. May nagcharat pati sa kuya. Ngayon ako, tantod tabi, dago mo, tayo mapaliwan ako sa kuyang lado. Di tabi akong, nung ka ako nakilabot, siguro, nagkahilingan kami kanyon, mga 2 beses pa lang, nagkaibang kami, sarong bisman lang duman sa Manila. Pero naman kami talaga nagkaibang kihaloy, mga araw, nagharohay hello lang, tabi. Di pa ko habo ko na madragan sa kuyang pangarambidaan sa kuyang karir. Yun ang papagakad yun. Mapakalan baga pag ikagaya, award, may nakuha ka ngayang recognition na di, mapagalunon baga. Ade, tapos ko niya, biglang idadrag naman ang pangaran mo. Gusto ko tabing sabiyon, mga tugang na, di pa akong pakaisi sa, nagtaram naman siya. Di pa akong pakaisi sa breakup ni Liza Soberano, buda po ni Ricky Hill. Di tabi ako nakaisi kayan iyo. Pero kapag para may damayan nindo tabi dyan ta, tulong taon na pala sinang nag-break. Pigsekreto sa nakandua.
po, dahil man ako nagribog. Pag-una ko, dahil ako nagtaram sa kaswapon. Nadamay na naman ako, Junior. Pata sa totoo lang, si Liza Soberano ang may pinakamagayo na pandok na nailing ko, Junior. Primero, yung bagang agom ni Dingdong, singan agom ni Dingdong. Isayaan? Marian Rivera. Nakyutan ako sa pandok niya. Si Liza, nagagayonan ako sa iya, garapirming mahamuton pati, garing mas kide magkarigos, garapirming mahamot, si Liza. Di man pa ko nakaisikan, break up din ng duwa nga. Yung tabi, break up para, please po. Please, tabi. Di pagparadamay-damay din ako ta. Gusto ko tabi kita himik na buhay. Di ako pagparaoro intriga hatabi din do dyan. Pwede? Pwede po. Pwede tabi. Pwede. Pwede. Hello? Hello. Yeah. Hello. Po. Malupit talaga ng mga kalbo. Alam ko ba? Di pa para damay-damay na naman. Anong labot ko dyan? Di ba? Anong labot? Ano? Junior. Sus ko ka ito, pa ako bigla para irintriga kung anong mga intriga ni arabutan kang buhay ko. Anong labot ko tabi dyan? Kay Enrique Hill na yan. Nagtaram na sila isa tabi, tulong taon na sindang break. Di ba? Then naman sinabi kong para kami nagkaili. Nilimang itsodang yan, Jerome, kagay, so, maski na magkarigos tulong aldaw, gari mahamutunonon siya. Ari, ba't ang kilikili niya, gari grabing hamot, maski na mag-chinchunso. Kaya daw, kasi bago naman sa Ayala, o sa Pacific Mall, tanagatinda ako kang meeting kan ngunyan, so, Earth Saver. Sabi sa ko, Enrique, naman ako yun yung kita. Nga, Enrique, oh. Hello? Imbis akong pa-diversyon ng ginubatan, naglog ako sa sentro sa istorya mo. Mabibiliwang puso, piginom-inom kong kapitibisa. Buminundo ka pag-istorya. Buminundo ka, sa Minilinsyo ka. Tulalawin ako sa iyo na pinirat man si Idol King nadadamay. So, at ayun na nga, di baya yan. Kaya, gusto ko lang ada ko nag-remokan, may perang taon na. Mario, si patawara kita. Maringanit, dako na may duman kay Daniel. Sabi nung medyo kurang-kurang dito sa madamay, nangiyakin madamay biyok pa. Ini tabi, sasabihin ko na talaga. Dahil hindi ako pagparasabay-sabay yung tabi dyan. Dahil pa akong pagkaisa dyan tabi. Dahil pa ako naging rason para ang magsyota magka-break. Tabi. Puro pundan hindi ako para damay-damay ako. Sa totoo lang, magpararangkang kita. Sa totoo lang, John, nagayon ang kay Liza. Magayonon bagadi. Magayonon bagadi. Magayonon siya. Ito palan, nagpara. Ay, nako. Tabi. Pwede tabi. Oy, Shara, simbaga daw tabi ni si Brian. Simbaga daw tabi ni, sa UNC. Simbaga daw, hello, pare. Hello, itara mo didi kay Shara tabi. Nagprograma ako. Sa digital copy na, sir. Digital copy? O sige. Liyo ko, Jerome, digital copy da. Ade ko arang digital copy sa pigahanap pala. Digital copy? Oo, waka si Jerome. Digital. Digital ba kayo pare? Picture ito, sir. Kaya nga itong ginamot na digital kasi guminamit ki digit. Guminamit ki kamot, goramoy. Ang gamot baga, goramoy yan, digital copy. Di ba? Pumakaray ka, mata nag-programa kung sarawayon ka. Under ka. Sige, pa-prepare ko na lang ha. Sige.
Kaya nga, aram mo, siya ang digit. Aram mo ang digital, alam ko na ha. Aram mo sa pag-examine kang prostate. Aram ang prostate. Sain ang prostate. Hay ng prostate ni. O siya, ulit sa kuya, sa rabayo ni Neo. Ang, pigagamitan ng digital examination. Pero ang gagamit dyan, muro. Ang apod kan, kaya nga ini 1, 2, 3, 4, 5, digit ang apod. Digital examination. Bako man napagod ng kuryente yan, computer day. Muro, pigpifil niya kung matagas, malumoy, matagas na nunon, o medyo nagdakula. Digital na pala rin. Digital ang apod ka, we. Naka-experience na ako kansa. Di na ako mautro. Oh, Jerome, Nonoy, digital, ini sa likod ng digital. Oh, magkaroon ka bang dua? Dito ba ate Shara? Screenshot. Hindi, basta lang ka. Alright, oh, sige tabi. O di, mga taga, pasensya na po kamo, nakalawag sa programa ko, ta. Sige Noy. I-chat, ano si Shara? I-email mo na sa, may email ka senda? Marami tabi ki Shara. Bidi ka na tabing nagtatrabaho kita sa onde. Trabaho unta na ini oh. Agana na sa email address kay Brian oh. Email ay email add pade. Please send. Okay. Bata maraya naman sa uronta naman mo niya na baapo na naman na. So email, pipagkakad ko sa email address nata, isend na lang digdi. Iyo. Gusto mong digit. Ano? Kaputi na yan, tangani na. Ipagiling nga sa ibang nag-chat sa kuya, ah. Ma-chat siya. Yan, so email address. Iyo. Shara. Bata ngaya pababa ko sa auto, nakabalik ako sa auto, ta paghun ako, ano ng kontrobersiya ang Oy, ano nangyari pala sa duwang ini? Ano da? Nangyari? Iyo nga naman. Haloy man pala silang mag-shoota, de. Haloy man pala silang mag-shoota. Ano daw ang feeling ka nagbe-break, de? Makulog ka rin. Iyan, makulog ka nagbe-break, de. Garo man ang gadayo. Garing ngaya, di pungal ka ngaya Tito Henry. Pag-una ko, ano ko na? Minuro na ako. Kamo daw na. Masyado ka mo na. Sabi ni Jasmine, baby, kaniguan mo. Nagimata si Jasmine, nagimata. Nagparatulog-tulogan si Jasmine. Ha? Aram mo nagparatulog paghapon? Ano ang gusto mong kaan? Diyan ka paligdan si Jasmine, orang tampirot, paligdan mo. Paligdan mo, orang tampirot ni Jasmine. Ika talaga, sir, una ko lamang po, mapaliwanag ka kung nata. Jasmine, marinig di. Jasmine, dibidi ka. Tabag program, dibidi ka. Ano yung muna ni Junior, oh. Ika nga talaga, sir, pag una, kung mapaliwanag, kung nata na matangaan ka, hindi man nga na, kamo daw na. Kaya pala naabot. Maray pa nagdalum-lugod managdalum-dalugod sa panahon. Sabi sa kuya, grabe nga ang problema mo, iyo di ka braka ngayon, na seryoso pati, so nagadangog sa, tukawin digdi, tulong kitang dawa, pakayambok mo, pakayo na, asa diri mo, yan, okay, pigparamuro na akong paradangog ko, oh, ako na ako ngayon, uy, gura no kakulog, gura no, ano ang mga circumstansya kung nataan mag-shoot at nagbe-break? Nag-loading. ano ang mga circumstances na gari? Di mo na pwedeng i-patch up. Ilingon mo ining duwang ini ha. O. Dago ganin do ini. Pero dragito ako. Sabi kang paradango ko. Bata nga niya ako mababa sa auto. Di ako nakababa mo na. Paghuna ko. Sorry po. Sorry. Aram mo sa duwa, almost 3 years na pala na sinda nag-break.
nata din na pig-reveal. Peace. Anong peace? Para sa peace of mind, healing stage man gyud ni Ma'am For Liza. peace? Ipapro public mo pa man yan. Amo niya talaga na ikipal. Gusto niya da private lang ang relasyon, ang breakup ninda. Mm. Oh. Alam mo ko natapig apunta ka? Bakit po? Jarawiling man profile ni Jarawiling mo ibugtak mo sa kataning sila isa. Sa kataning ibugtak mo. Ibugtak mo na. Ibugtak mo. Halin mo na muna ako, ibugtak mo siya sila isa. Nataso. Ibugtak mo. Alin mo, sibugtak mo ako. Ilan mo, aksyon ko nang sila isa, ibugtak mo. Dapat ako kayo dangalion. Ikaw makali. Matasabi sa ko ni John, sinikrito ko ka. Ano po? Si, paragayong ka na. Lu. Ako di ako nagtubod. Sa totoo lang. Oh. Bako John, nagtanong ba sa ko John? Bayad ko si Kuya John. Bayad mo? Kasi nabayadan mo. Dahil manabo ni, dahil pa, paghanapan. Pero speaking of breakup, Linoy, Kagayon. Kagayon itaning mo si Jasmine. Ay, bararaw tang hapon. Di mo nga, di mo manapon na. Ilingan, itaning mo na, oy. Itaning mo. So, talagang, may niuntang comparison ka daw, natay ibang kulor kayo ni Nikon mo yun. Maputiyon ba? Gano'n nagpatan adi. Maganda si ma'am. Ang ganda. Ang magayon talaga siya, be. So, doon, araw ba ang nagayag kong pandok sa showbiz? Na lokal? Tuluman lang. Ann Curtis. Yan. Marian Rivera. Hindi ba da ini? Di sa isa sarong apelido. De la Riva. Bibin mo si Marian De La Riva? Hindi po. Maggie De La Riva? Hindi po. Kang panahon, 1970s, biktima siya kay gang rape. Si Kato niyan actress, magayon siya, nabiktima siya kay gang rape keto, panahon ni Marcos. Bako, may mga tao, pina-firing squad ni Marcos sa mga suspect. Maggie De La Riva. Ngunit kayo ngunyan baga, kuha na sana, yung na baga sa, yung sa mga eskaparate. Day ko naman inabot. Demo na, kuha. Naka dyan sa, dakol dyan. Pighalo sa kusidaw, o sa, Iba manggay. Hello ya, din nagsaw din ni Jonyo, din nagsaw. O di bueno. Bagong mata. Aram mo, may mga break-up na may naabot sa puntong ansaro, di kaya. Di ba? Day kaya na. Di kaya kang saro na ako na sindang dawa break na. Di ba? Now, naramdaman mo suduman sa ilan mo kitang mga lalaki sen maguroro may una kan babae ta kita alin man kamot mo no ni Kuya. Tantod si na-comment kan tantod si Shara. Ma'am Shara, ika na digyo. Naraman mo sunyos na ang girlfriend niya high school, ang suspect ang boyfriend niya senior high school. Nag-break so daw, subog girl, naglipat ki school. Saan ba ba ha? Hindi ko po alam. Hindi ako familiar. Ano nangyari? Kaya nga pinapaalam ko sa iyo kung hindi mo alam. Tapos, Ang ginibok ang lalaki din naman, so ex niya sa school, binadil niya. Nibex siya ito. Nibex siya ito, adi. Tama, yung binadil niya sa ex-girlfriend niya. Nibex siya, binadil niya 12 years old, so girl. Tapos, pagkatapos yung binadil sa ex niya, nagbadil man sa diri niya. till death do us Nainot part. na nagadan, ito nag-suicide. Nasunod na nagadan sa girlfriend niya. Kami naabot sa point na arog ka na nangyari. Gari, dahil mo kaya, buda, kami naabot sa point na anong term kaan? Breakdown, ansaro. Obsession. Anong bikol ka obsession?
Kaya simbag mo sa akong harali. Pika para paisip mo kung simbag. Simbag mo na akong harali po to nun sa naugaring. English ang alam ko. Basta obsession. Obsessed siya. Gusto sabihin, di niya pwedeng i-let go na so love niya mawara sa iya. Yung parang hindi niya na-accept. Dapat lahat ng gagawin or Oo. involved sa love ninda, sinda lang na duwa. Dapat ko ta. Oo. Ili nga ito, uminabot sa point na binadil niya sa girlfriend niya. Tapos siya nag-suicide. Wala, nag-break na nga sin. Kaya lang, di niya kinaya, nawara sa iya sa girlfriend niya. Pero anong klaseng mentalidad yan? Di ba? Kaya nga ni may kaya nga ni baga may primero courtship. Alam ang courtship kung ano? Opo. Ano yan na ba? Panliligaw. Oo nga. Sarong aspeto lang yan na panliligaw. Pero ang Getting to courtship is a way of getting to know each other. Pagkilala sa bawat isa. Sa courtship, you need to know everything about her or him. Kaya pag once na may nailing ka dyan, day mo kursunada, i-break mo na. O day mo pag-akuon. No, why? Ang attitude ni, pambihirang babago. Tama. Nababago man yan, pero controllable. Di ba? O, harog ka yan. Kaya pag may nahiling kamutabi na mga girls and boys na nag-antabay ngon niya, dahil pag nagka-break, dahil magseryo, dahil pag kulugang kibuot, i-ready mo na pag kamong duwa, pagbago ka mo mga magkaka-break ka mo. Diba? Dahil magkibang, duwa mo sa nang piling abutan. Magkadinagusan ka mo, o magka-break ka mong duwa. Hello? Hello? Yes? Di ba Kadoroy? Ay, ano po kadurat? Ay, kadurat. Ano po kadurat? Di ba ka sa mamay ng hugot man? Oh, may pagngarani Ano nangyari? Anong sirkumstansya? Magka-ilusyon. Anong sirkumstansya naghugot? Nya, nagbigti. Ay, nako. Kaya rakman, ano? Diyan sa ligas kaya nagbigti. Oh. Nakaburol pa ngon yan. Ay, nako. Kaya rakman, adi. Ay. Love man ang rason? Love man. Nag-break sa duwa. Ay, nako. Maringan ako ta. Di ako nag-experience sa mga buro break-up naan. Nag-break sa ban. Ako di ako experience sa mga buro break-up naan talaga. So, totoo lang. Pagtakay siya na. Ano Bye-bye. Bye-bye. Ika na talaga, Kaduroy. Maringan ni. Aram mo kadurat. Oh, yan na si Chip Jimmy. Hello? Anong warada? May nag-react? Text? Nag-text. Sabi ngayang pasaling. Ang problema sa iya. Bibi ka da ka ito? Ha? Ito ka daw nag-ibi? Gusto mo nang ibangga sa motor sa may paulog? Gusto ko na ibangga sa po. Jimmy. Kumusta na siya? Punuso ng lawas? Ha? Punuso ng lawas? Naniwa nga di. Bedad naman kaya yan. Kaka-stress? Iyo, sa totoo lang. Si San Piguro ng tangluwa? Si, kung baga? Si... Pumakaray ka. O na si Jasmine, maisip na naman, ma-intriga na naman si Jasmine. Jim. Maimbestiga naman ini. Nahiling ta sa airport? Ha? Nahiling ta sa airport? At pumuramundo ka ba yan? Diyan sa ramayan ka na. Sabi mo nga ni, kung dahil pa sa nga kay Barinani ko na. Nagtarampalan siya na, uti ko. Text? Besa, nantig. Takay ito pa man itong panahon. Ayo. Meron siya nagatubol? Nantig. Ayo na. O, sige. Pero, Dakulon. minakwan talaga. Minaabot. Jasmine Marepa, dita kayo napon ko niya naapon. Minaabot sa point talaga na mina-breakdown ang saro. Pero dapat, i-kwan mo yan, i-mindset mo yan. Two things man sa pwedeng bako ka mo, pwedeng maging ka mo. Diba? Tsaka there's so many fish in the sea. Even on the river, there are so many fishes on the river. Gusto mong haruan? Puyo, maripin, mariapuena, o hito. Paborito ko dyan, hito. Hito. Maging pagtakmaon. Malnas. Nakatakma ka naghihito? Hindi pa po. Ano natakma mong sira? Ano Hindi natakma? pa, wala pa. Kaniguan ma? Wala pa. Haruan day ka nakatakma? Ti Kuya Naram. Sira na. Mga, kang kalaba galunggong. Butit, Galunggong. Yan, buted. Galunggong, nakatakma ka na?
Hindi pa. Di mo naman galunggong? Oh, alam ko po. Oh, kaya, So, saro lang na sinabi mo, sir. alin yung haruan? Yan. Ha, basta iyan, halaba iyan na, ano, nagipon man sa saday, pero may nadakula siya. Haruan. Iyo, tayo ko, aputan mo si mama mo paguli mo. Nantig mama. Pero aram ni Ma'am Chara suharoan. Dito totoo lang. Tamang pigi sa amin. Bako lang ikan sira sa dagat. Kadakol na sira. Diba? Oh, arang mga mentalidad ko ka ito. Kayo? Kaya dakulon. Sunod mo ako dyan. Alright, di, ang point na digdi ko natin na pig-istoryata, kitang mga parents, bantayan tan mga akita. Tadakol talaga ate Jasmine ang mina-suicide dahilan dyan. May nagkakaigwang depression. Di ba? May nagkakaigwang ano ini, may araw kan minadamay sa nampak mag-suicide. Di nga itong nangyari sa Nueva Ecija. Aki unong pa yan. Di ba? Hello? Hello? Yes? Good afternoon po. Ay, yung mga bagay na yung pag-break up, para sa kuya, magtitid masyado ang isip ng lalaki. Oh. Siguro, ang pag-una niya sa dito, ay natin makakuha kay ibang babae. Yun na nga. Gano'n din ang iba. Samantalang yan, 1:3 baga ang ratio? 1:4 nga ni gayon? Oo. Sa rong lalaki, 4 na babae ang katimbang. Tulo. Di ba? Oo. Ako nga di, kahit ito, may kasi ako na nag-10 kami. Pira ka mong taon po? On manangkuan na mo. Pira ka mong taon na magsyuta? Nagsyuta kami. Pira ka mong taon? Pirang taon tabi? 10 years. 10 grabe, 10 taon? Pero dahil ko yan nakuha, dahil kami nagkadagusan. Iyo, adi. Yan nakadara ka lamang. Ano po? Ora, sige. Anata po ka mo nagkarinagusan. Oo na, paano? Araw kayo Oo. Sabi kuhan ka anin ata abuuno sa kuya so ina. Ako sa iling ko, sir. Ay, yung klaseng tao na yan, butangiro. Iyo. Ako sa iling ko, sir, may pagkukulang ka sa ina. Pagsusunto kong ka magnagkuhan, tapos yung pagutumong ka. Iyo. Totoo. Iyo. Araw ka ng mentalidad kang panahon. Pero sa iling ko, may pagkukulang kang diskarte, kaya so ina, dahil mo na pa uyon. Marayan kamugtakan, may tindahan. Ako saro na para lapit lang. Kaya mampanday ka na mo ya. Handa ko na istorya ka yan. Gusto kan mga magurang, mayaman man sumaagom ka naki. Are? Ipinahiling ko sa iya. Sa isa ko. Ko sa iya. Pinaradan ko ng kotse. Kotse? Kotse sa duman sa pampakan nila sa may tindahan. Tapos? Dahil ipinahiling ko sa iyo. Sabi sa kuya, ay magkuha man pala ngayon na tao na ini. Ngayon. Ako kayo to, sir, didarahan ko ang kikarabaw. Ano po? Didarahan kong karabaw. Sabi ko ganyan, saro ba? Bakit naman mahal? Sabi ko, sawo, amo na sa dayan, yun. Totoo ba ka? Hindi ka nagkulog kibuot, nagka-break ka mong 10 years na kamo? 10 years kami, Di ka ngayon nagkulog kibuot, dahil paano mo na ako ito na nagka-break ka mo sa 10 years na relasyon nindo? Ako alam na. Kaya medyo napos sa kuya. Factor, oo. Pataguan kami. Nagtatagbo kami sa ibang lugar. Oo, iyo, okay. Kaya... Nagkatagbuan ka mo sa ibang lugar? Grabe man ka mong dawa. Yan, siguro sa mabak ka mo nagilingan, adi. Ayaw. Karong ba itong mabakang ito? Nagpa ko man naadalan ko man medyo may pagka-trigger man so ano ko. Kaya seryoso siya. Iyo. Okay. Okay man. Salamat po sa pag-share ta. Baka lang maka-inspire ka sa iba. Nag-Miss Donsol gani. Ay wow. Di magayon ito. Miss Donsol? Hanggang mo yan. Papa man, medyo may siguro ba mga 89 na edad yan. Buhay pa daw mo niyan ito.
Ano po? Baka nagdudangog siya. Anong mensahe mo sa iya? Sa rong beses, Napo. pagkapano ko, nagkaili nga kami sa simbahan. Opo. Sabi ko, pasyaran ko ikaduman sa Indo. Ay, kaya, sige. Sana mag-restore kami. At aram mo niya na may kapansanan ako, sabi sa kuya, paano man niya maka-urahay sa kuya, matabangan ngaya ako na, kaya may kapansanan ka, sabi ko sa iya, kargada sa damulag, sa Carabao. Opo. Okay. Sige. Salamat po, sir. Okay. Salamat po. Di ba? Imagine ito, Jasmine. Pero sindang taon? 10 years. 10 years sinda na nag-ibahan. Tapos, dahil man siya nagkinilabusan. Look at that. Di ba? May mga ganyan naman talaga, sir. May ganyan talagang pangyari, ano? Anong leksyon duman pag-araw ka yan? Di mag-asa? Oo. Hali. Magpadaba ka lang. Pero selling ko, may kakulangan siya kung nataso inaabo sa iya. Oo, baka. Sa courtship kaya, bako lang so girl na gusto man dapat magpahiling ka kimaray na respeto. Kaya pon pong magpahiling ki respeto sa Magulang. both parent ka, pati sa mga tugang kayan. Ipahiling mo an sa imong sinseridad. Buda pagkatawo mo, tanganing maksip ka kang buong pamilya. Hello? Ay, sa mga advice mo. Oh, pakaraya pa ko naman ang tapusan kang istorya mo Ongon yan. Ang dapat mga talagaya, di ka mawaran ki pag-asa. Harap sa imo. Yan mga sa airport. Iba pang saro. Ano? Tarawis. Rabis? May Pag-asa? Ayaw, may pag-asa sa Rawis, di ba? Ika naman. Dahil ko kan Okay. Kang panahon magaman ng yan. Kulang ang nag-araro kaya. Actually, sabi niya, may pag-asa man talaga ako. Saka, yun ko sabi ka na. Hindi ka mo walang ipag-asa. Dakulon. A sort of, gararo ka. Okay? Kaya hindi ka pag mabuna sa imo, subihin. Ano? Kung mabuna sa imo, subihin. Look for another. Okay nga let it be. Di ba? Sabi nga ni Jasmine, there are many fishes on There's so many fish in the sea. At the sea. sa sea, in the sea. Oo. Ano tamang grammar? Saro pa nga ni. Oh. In the sea. Ang mga, yes, ang mga lalaki, paano ko niyan, ako mas pag ko niyan, maluyan tolerance. Iyo migo, paano? Dahil man nag-aragis sa grabing agyat sa buhay. Kadit-dit sa namin na-depressed. Kaya nga, Hindi ko masabutan kung simple na bagay na di-depressed. Kampanahon ta, dahil man kayo mga true depression. Ikaw kayo tumigo, loko de amor. Lalo ko na sa challenge, migo. Lalo ko na sa challenge. At ayaw na nga ni. Pag hinabuhan ka, mabayaran na an. Para bukod-bukod ka kan salbatan ng an. Yung baga. Diba? Pero ikaw mong kayo mga girl na muya ka pa lang, perfect try ka lang. Yung baga. Ang style mo niya mga rin. Malung ko daw ngayon si Henry. Ikaw mong kayo mga girl na nga muya ka niya, pero itatry ka na, sagin nga dek, abo sa imo, pero pala, deep inside, muya sa imo. May terms in the kaya may terms in the pero pakipot style. Mga pakipot, nga ya, ako din sa kami natagal sa ko, tayo alam ko, sa barkada ka, may barkada ko. Ako yun, Jasmine. Ang mga friend, nag-ururong na, di ba? Eh, sa ko, ay, seriously speaking, ibang niya ng mga lalaki ang generation. Nga ni, dahil naman mo niyang ang irelusyonan mo niya, nirilingan na, yun na, di ba? Di ba? Ito, ang mga araw ka nang lumayang kadaklo na, siga po bagang, tama yan, loko di amor. Yung nga ni. No, nangaya, nanong yan, paano yan, kaya na loko di amor. Loko di amor. Then nag-resort sa araw ka yan. Ayun, totoo. Yan ang... Dating data yan, kung baga, inot na inot, nasa ka mag-resort ka sa araw ka yan. Okay. Sige, Migo. Salamat Sa Migo, pirming may pag-asa. Adi kita mo, Ranggi. Gusto ba po nang ko naman kung magtagang kang panahon? Ayman, kasi bago pa bagay na Sige na. Yun na. Bye-bye. Magay na topic mo ta. Okay. Sige, alright.
Ano sayapot ko sa imo? Yan sayapot ko sa imo. Mas maritar nag-uuron an medyo maedad na budang aki pata medyo nakaka-experience kita kay mga bagay-bagay. Mahapot kasi monaling awang ko eh. Kung sabihon, handa atang ako ng mga failures ta. Sabi ni Dr. Chris Gianan, si Dr. Chris ni, dako man experience sa buhay ini. Cannot accept failures ngaya, kaya nangyayari ang arog ka na problema. Ang love kasi, ang pakikipagrelasyon, ako para sa ko, bako ang failure, ika? Oo, ako din naman. Bako ang failure, kundi sarong klase iyan nin Unconditional kasi yan eh. correct, 'di ba? Sarong bagay na pwede na pwedeng maging ito ang start mo para ka mas makakuanin mas maray. Tama? 'Di ba? Tama na. Kaya baga sabi ni midbid mo si Jack Ma? Hindi po. Midbid si Jack Ma? Isa yan naman dito. Si Jack Ma, midbid mo noy si Jack Ma. Midbid mo. Oh. Deo midbid. O, Kuya Jerome. Sabi niya, ang failure, kan siya nagpapara, taday mas nakatapos ki college, mas nag-eskwela sa midbid ng mga eskwelahan, ang gabos ng mga failures niya, dahil niya ito midbid na gari problema. Yung business ba yan, sir? Yung... O so, business tycoon. Ang failures niya, dahil niya pighiling ito na gari problema. Pighiling niya itong opportunity. Diman, lingang istorya. Mataliyon ba ka? Pigiling niya itong opportunity para niya ma-overcome ang gusto niya. Siring man sa love. Tama naman. Siring man yan sa pagkamot, di ba? Para-paraan lang. Adang ko ng term niya. May nagtaram ka sa kunin. Alam mo nagtaram ka sa bibid mo? Oh, sino po? May nagtaram. Grabe nga, para-paraan talaga. Kasi ano sa nang ginibo? Para-paraan nga yan. Hello? Yeah. Ang iba man kaya gayon, magpagkapilyo, kaya pilyor. Okay. Iyo, both parties, magbabae, maglalaki, kaya mag-ginagit sa arutayan. Ito yun. Kaya dapat ito. Diyan di gumalaw ang open communication between daughter and mother or father, between sons and mother or father. Kanya ng panahon, ang mga teenagers, ang kauron friends. Di man pambihira ang nag-open sa parent kan tunay niyang sitwasyon sa buhay. Masinda gari ano pud kan so reliable. Bako so gari komportable na mag-share kan sa endang na mamatayan sa friend kumpara sa parent. Pag nagtataram sa magulang, di dagitan tulos ang kaduratan mo nga pigsabihan ka nang pumurupundo ka kaan. Di ba? Di dagitan. Kaya dapat nanguguntan magurang. Ata. Dapat kitang mga parent, ikaw kita bigapod na listening ears. Bakong Ears tulos so assumption mo na nag-detach ka tulos. Ano? Kaya Listening ears. Ikaw. Ears that hear. Ano, Migo? Ano? Ears ano? Listening ears. Ibig sabihin yung kaan, ears that listen. Ayun, Okay, sige Migo. Salamat. Okay, tama. Okay. Sige, bye-bye. Ha? Grabing learnings. Di, seryoso. Ika, Jasmine. Kung aki ka pa. Jimmy. Jimmy! Ano naman, Jimmy? Sige, gumud-gumud ni Jimmy. Pade! Hello, pare. Ay, ika pade. Ika ba may aki kang babae, ade? Tulong aki kang babae, pare. Pagod. Isa itong... Tulong aki mo, puro babae? Day, apat ang aki ko, matuwa lalaki. Apat nga boss. Then Tres Marias. Ano yun? Saan ito? Bako kagad sa nakauron ko. Sisay na mo pare, hindi mo pagdagdaga. Dapat baga, kitang mga parent, tataw kitang magdangog sa akita. Dahil po pagdagitan tulos.
Correct pa din. Kapag Ang nag-gusto good yan pa din sa conversation imo, baga. once they talk to you or conversed with you, ang purpose niya is to maghagad ki gari opinion na baka pwede Correct. pwede. Pero dahil mo siya pag-lecturean. Diba? Correct pa din. Yan ang ugali Oo. mo yan. Ayo pa din. Ang ano baga sabi niya, ang good conversation as Oo. also factor of having a good conversation. Yeah. It's dapat ang taro mong kauron is a good listener. Yan, correct. Takon kitang But mga you cannot parents. call it a conversation if one doesn't know how to listen. Yes. And Kung kita and parents. Maski sa gabuan ng bagay, importante ang totoo ka magdangog. yes pa din. Di ba? Tama. Tapos ngunyan pa rin baga sa era ngunyan, ang generation ngunyan. Oh. Most of the people are very busy with their work. Di ko Totoo nga siging nangga. para payaman. Ata na. Pagka Lalingawan na pagsaro, so. hilinga Tugma din sa na buhay. nag-iirilingan. Correct. O sabi, once in a while, magbanding. Tapos ang saro pa dyan pa di. So, puro pirmi bagayan sa mga pagkakasal. Nag-advise pa nga ni kita sa Iyo ninong baga. ninang. Iyo na nga Mga ni. bagong ikakasal na Kung ano-ano na. God as the center of our family. Yes, yes, yes. Oh, ang saro dyan sa mga aki, dapat inanong man so faith. Kapag mga arrogant, it can change their perception in life. Oo. Iyo baga. Yes, kumbaga sa there's always a reason sa Oo. mga bagay. Yan baga mga itong mindsetting lang sa mga aki. Have time to converse. Yeah, Sabi nga ni yeah. baga, ang parenting baga pa di, pigadalan man niya. Totoo pare. Totoo nang gadya. Ang parenting patingon niya nagchi-change every generation, every year. Correct. Depending on the generations. Correct. Kunyan baga, sabi baga sa parenting itong programa baga kanino dyan sa usapang pamilya. Opo. Ang type of parenting ngunyan, nasa listening skills duman sa generation. Nasa ngunyan. Nanggad. Bakuna so typical ka ito na so sisermonan mo ang aki. Ay, dahil naman ngunyan ang pwede pare. Dahil na, so papaluhodon mo sa asin. Dahil Bakuna naman man na. applicable, nagbabago man ang Buda, discipline. important ngunyan, tiwala kan aki, buda kang magurang sa aki. Nagsayang ka ngayon ini. Ay, nagkaon nga po kibaduya duman sa kanto. Oo. Very good nga ni. Nagkaon-kaon ka lamang kibaduya. Ano pang kinaon mo? Barbecue pa nga po, ma? Na ano Dahil pa ka nga? nagdara. Kaya ma, gari nga, nagkaon ka nga. Santol pa nga tabi, ma. Nga, ano nga yan eh? Kaya mo nang humalong kipisog ki santol. Yung nga tabi, ma. Pati nga, pisog ki abokado. Kaya kong halunon. Kayo, pagkatapos pa day share ko lang, ang pag nag-ano ka baga sa mga may mga proposals ka, araw ka. sa Proposals. buhay. Anong proposal sa Oo. padalim baba? Maski ano pa din. Okay. Proposal sa marriage, proposal Oo. sa relationship, proposal sa Indecent job. proposal, di ba? Yeah. Tapos Ano na yan? ano pa din. Pag ang simbag sa imo no, ang gusto mong sabihin kang no, next opportunity. Correct. Exactly pa di. Kaya, It's not the end. ano pa kaya, napipikon buda, pag medyo feel ay, maluya na. Pag ako medyo buminagsak ako dyan, oportunidad ko para tulong ko ang gusto kong mangyari. Iyo pa rin. Di ba? Oh, anyway. Anyway pa rin. Monsenyor, sige. salamat tabi, Monsenyor. Salamat to noon. Pero natanyog mo ko kusubago. Napapundo man ako, Bio. Sorry, Sa duman. intro mo, matibayong ka. Pigklaro Ikaw ko lang. pala ng rason kay Pade. Eliza Subira. Oo. Pigklaro ko lang tabi, pade. Tabo kung maibig ang pangalan ko dyan. Yo. Kaya, gusto ko. nasabutan ka man, pade. Yun talaga. Tagaligas, piba kita. Mas, baka abutan kita ni Buy Abunda. Problema tayo yan, di ba? Yan sana. Okay. Mas katong ka nakaan. Okay. Bye-bye. Okay, pare. Thank you. Bye-bye. Pio Fernandez po, mga tugang nasa linya. May report si Pio, tabi John. Ramon daw ang latest na mga pangyari po dyan sa kapalibutan. Pio Fernandez is on the line. Pio, good afternoon. Yes, VP Henry, good afternoon. Good afternoon sa mga
Doon adi. Okay. Hali po dyan sa luwas. Sige, di basahan ko una sa ukang ko, sa sponsor ko. Apo. Magka-income lamang ito digdi. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po sa salud as in proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. So lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan ang pag-andanyo sa atay, as in pwede mo napugulan ang paghubag kayan. May bisyo man po, wala. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Mababakal yan sa mga butika nationwide. Good afternoon po, Henry. Good afternoon po, Sir Henry. Sarap po akong empleyado kang tut sa Legazpi. Okay. Nagkarelasyon po kami ng neighbor ko neighbor? Anong neighbor? Neighbor kayo dali? Neighbor. Kasi po, pareho kaming nagtatrabaho sa magkatabi din na negosyo. Magkatabing negosyo. Tinda. Binata po siya at ako ay dalagang-dalaga. Naging 1 year ang aming relasyon pero po hindi tumagal dahil sobra niyang siloso. Kahit sinong makausap kong lalaki pinagsisilosan niya. Parang wala pong tiwala kaya nag-break po kami. Humingi siya ng tawad sa akin pero hindi ko na po siya napagbigyan dahil hindi nga mabago basta-basta niya kan ugali, lalo na po paglasing. Paglasing po siya kung ano-ano ang pinagsasabi na yung bako no, yung tama nitong desisyon mo. Ngayon po, ayan ito. Alas ko na po, madali lang. Alas 4 na, 3 minutos bago mag alas 4. Alas ko na, yan na nga. Ngayon po, may naliligaw po sa aking pulis. Sabi niya po, binata siya. Okay naman, may respeto at disiplina po sa sarili. Kaya lang, hindi ko pa talaga ma-confirm kung binata siya. May mga signs ba na pwede kong malaman kung binata ang isang lalaki o may asawa na? Salamat po, sir. Sige. Sedula. Sedula. Masyado kang mahigpit man ang... So di mo nang haragadan ki papel. Di mo nang haragadan ki papel. Yo, di mo na. Masyado ka. Stricto. Tumbok mo man tulos. Pulis kaya? Pulis. Kaya nga ni pulis. Di ko nang ano ang mga ito, simplify muna. Anong mga sign, anong mga giri pwede mong hilingon, mayagom na ini. Kundi sa mo nagtuga. Di ba? Search mo ika ngay, alimbawa. Isustok ko mo na siya sa FB. So, pangaran niya, so nearest friends niya. Duman mo pwede. Okay. Anong ibuhon mo? Hahanapon ko kung may somewhat associated sa iyang babae. Mga friends na nga. Ganun makuang kama, ma-background investigation ka para maaraman mo kung siya soltero o bako.
Okay. Tapos, dapat mong asa aramon. Siyempre, baka panduwa ka pala, nainguragan ka. Oh. Diba? Tapos, Pagkatapos na termino doon. ay, sorry. Ding nga, alam ko, masyado kang maisog. Ay, sorry. Saro itong paagi para aramon mo. Background investigation. Tama? O ano pa? O, tapos, nagbabasa sa consistency. Sinerch ko na po sa FB niya, wala naman siyang FB profile kasi ayaw niya na mag-Facebook. Pero nakita po ko siya may Instagram. Ayan lang, ang mga cheater, dai ko man tigagabos, pero mostly ang mga cheaters, ang account ninda ay nasa Instagram. Tapigiling mo ako. Nag-urong pa lang kita. Nag-urong Important ang eye to eye contact sa uro na di. Okay. Sige, okay. Ano pa? Background investigation pwede. Saro na ito na dapat mo. Kung dahil i-profile sa mga friends. Oo, dapat Baka na may aramon mo ko sa ang friends niya. Oo. Doon mo, bako lang na sa ginagkamahapot, pero pwede mo sindang maging kaibiganin. At malalaman mo ang mga bagay-bagay. Yan, okay. Next. Tapos, saro na din ito na hint sa imo. Yan na Instagram. Bakit may Instagram siya, pero wala siyang Facebook? Malay ko. Oh, isa na nga yun sa dapat niyang imbestigahan. Okay. Yun na yan ang pining-advise. Ako na number 1. Ang may Agum Junior, may sing-sing yan. Pag tinanggal mong sing-sing ni, iguang ki. Yo, iling Iniling. Tawan ta ka tip. Maski tanggalon mang sing-sing kaan. Maski tanggalon mang sing-sing ka yan, igwa yan dan. Yo, ano mo? Now, ikadua, kung siya seryoso si mo, ang pwedeng gibuhon ka na saro, tanganing ma-impress ka, i-invite ka sa harong niya. May instances din kasi, sir, na malayo, sobrang layo nung... Ng bahay? Hindi, sobrang layo ng family niya, yung first family niya. Kaya okay lang sa iya. Tapos, so, pamilya palan ka itong lalaki, konsentidor man. May mga arog ka iya na storya. Okay. Matindi. Pero pwedeng gibuhon, tabi, na magdumang ka sa harong, iba ka sa harong niya, para pamidbid ka, maski ba ako mag-shoota? Basta, Pwede? Pwede. Basta saro dyan, sedula talaga. Hindi man kita matapos. Agadan mo tabi kasi sedula. Kung bako agadan mong ID, Yan. yung tabi. Sabi kan saro, PSA niya, sigurado. Mag-check na sa PSA. Sus ko ni, ang mga, dahil ka magpara, sus ko ni, ngunya na pa, madalo madig ka discovery yan, ng mga may agumbo na solterong, yes, sus ko. Madali madako. Dalion yan, para problema ka yan. Yo, ngunyan, ilingon mo, kung muya mo siya, kung dahil mo siya muya, dahil ka na magpirit. Ako nagtutubod na, di-develop yan, be. Ang feelings can be developed. Paski habuong ka, nagkakasundo ka mo ka, pag-abot ka nga daw. Pero tabi ika na nagtitext ta kuya, adalan mo kimaray yan. Tadyang ka yan, pulis yan eh. May nguragan ka. Ayaw mo saan ang pulis? Ang pulis, medyo kanyan. Maganda kita kay pulis. Basta na, adalan mo tabi yan na ikaw nakakaisi, ikaw nakakamidbid ka yan. Ha? Kaya, mas pasiguro, pero kung gusto mo na ngayon may sabi, okay man, mag-enjoy mo lamang ang buhay mo. Yan na, makawang hanap mo. Yung tabi, anyway, neighbor mo man sana. Para sa imo ini tabi, so texter ta para sa imo tabi. Yan na texter ta para po sa imo ini. I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and could not ask for more. Kagayo na kanta di. Kaya mapaluha katulos ko na sa paka. Salamat po kasi magantaway. Goodbye, mabuhay. Ay, thank you pala tabi, Ate Jasmine. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan